batang inaakay, inaalalayan bawat paghapang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking tatay. A few moments later. Ano ka? Ikaw! Ika, sino kasama mo? Sino kasama mo daw? Asan si Mami? Tutuliin na, tutuliin. Tutuliin. Pwede nang tuliin. Asan si Mami? Mami! Tatawagan ka. Bakit hindi ka mag-bless? First naman si Si baby. Ano kasi? So, dalawang kami kasama ka ba sa akin? Kasama ka sa akin? Kilala mo pa ako? Kilala mo ako? Kilala mo doon siya? Kilala mo si ate? Kilala mo ako? Ay, bakit ka sasama ko hindi mo ko kilala? Bakit ka sasama ko hindi mo kilala? Pupunta tayo ngayon ng Jollibee, sama ka sa akin. Balik ako kasi birthday mo, tsaka very good ka daw sa school. So, yun yung pa-prize sa'yo ng school, ano? So, dasal na? Opo. Tara. Sino isasama mo? Sino isasama mo? Si Mami, tsaka sino pa? Sino pa isasama mo? Wala na. Hindi mo isasama si Ading? Si Ading ni kasama. Si Ading. Oh. Ayan, tara na. Halika sa akin. Halika sa akin. Huwag ka matakot. Maiwan sila, kayo lang dalawa sasama. Ay, dito na lang sila sa likod. Wow! Happy birthday! Sa'yo? May idea ka? Wala ko naka-idea. So, pa-picture muna ako ha, bago natin ipasok lahat ng ito. So, ayan. Kung sino po yung gusto magpa-picture, dito na lang po tayo. Pwede rin ako na muna. Yung dalawa muna sa front natin. Ay, alika dito na. Alika dito. Dito siya. Naku, nasa digital age na tayo. Sige, join mo yung iba. Paharap mo anak yung ano mo, yung pillow mo. Kayo mga bata. Mga lola, go! Ano po para may family picture? Lola din, sige po. Ayan. Oh, ngiti po, ngiti. Smile. Oh, dito naman po. Ngiti po dito. In 1, 2, 3. Oh, waki naman po, waki. Waki. 1, 2, 3. Yun. Wala na pa? Wala na pa picture?
Ngiti, ngiti. Yung poging ngiti. Yun. Pogi ah. Ayan. Mami, si baby naman. Uy, kuya, dito ka muna. Kuya, dito ka muna. Dito ka muna, kuya. Ala na, na yung pintas mo. Malaglag yan. Baby. Hello, baby. Yun. Sino? Ay, siya pala ang mami. Sige, ayan. Tingin dito. One. Baby. Ayan. Yun. Ayan. So guys, pasok muna natin ang mga kanila. Bago natin ipagpatuloy ang ating program. Ako si Mr. Suave. Grabe. Yun. Hello. Doon sa loob, brother. Yan, so pasok na. Pinakuha ko na ako. Few moments later. Kakanta tayo ng happy birthday, ha? In 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, may tawag siya happy birthday na kagad. Blow na. Hindi, ito yun sa'yo. Ito yun sa'yo. Oh, yeah, si SpongeBob. Yun. Yun. So, bago ko ibigay ang isa pang sorpresa kay Luca, gusto ko munang hingan ng mensahe. First of all, muna si Nanay. Ayan si Nanay. Ako. Ayan, Mami. Message nyo po. Message ka. Hindi po, mamaya si Mama. Si Nanay muna bago si Papa. So, Doon kayo sa tabi ni... doon po kayo sa tabi ni Lucas at saka ni Luca. Okay. Ako, ang masasabi ko lang, mag-aral mabuti, magbakwag, pasaway. Tapos, bihib lagi, Tapos, kalau sinasabi ni nanay, makinig, diba? Ano sasabi mo kay mami? Mami, hindi. Mami? Ano sasabi mo kay mami? Mami? Ikaw na, sabi ko, sabi mami, hindi. Thank you. Sabi mami. Sige, mamaya na lang Mami yung message niya para kay Mami Cindy. Si Papang muna. Asan si Papang? Nagtago ba? Mami, wala ka pang message kay Little One? Ay, Little One. Yes po. Ay, yung baby namin nag-iisang prinsisa. Bigyan ka ni Lord ng lakas ng katawan. Ano, bebe? Tapos, mahal na mahal namin kayo, mga ako. Okay, mami. Love you, mami. Sinte. Kung wala ka, wala ito. Thank you, Lord. Muna, Kung wala si Lord, wala tayo. Mami. Thank you, mami. Ayan na ba si Papang? Papang, message po. Sa dalawang bata po. Bebe, ikaw, yan ha? Lukas, dapat, yun, magpakabait kayo. Huwag mo tatago yung mukha ni Baby. Arabi mo ka muna. Para makita ni Mami Sige Cindy. ha, bigyan kayo ng kwan, lakas ng katawan. Ay, hindi. Thank you po. Happy birthday.
Keisha naman, si Mami Keisha. Love you. Love ka ni Mami. Alam mo, friend? At sa, nag-iisang prinsesa ng bahay namin. Love you. Kamay lagi. Yun lang. Happy Mami Keisha. Si Kuya Cairo. Ude. Hello! Cairo. Ano? Happy birthday, Kuya. Happy birthday, Kuya Kamote. Si Fiona May naman. Fiona May. Si Fiona May, asan? Sa tabi niya. Sabi mo na? Ay, si Ama na. Ayan, sige. Si ano naman, si Irish Charlotte. Happy birthday, Ate. Happy birthday, Ate. Yun. Thank you, mga ate. Ayan, so, ito naman, babasahin ko ang message ni Mami Cindy para sa inyo. Ayan. Happy 8th birthday, Lucas. Sana nagustuhan mo ang sorpresa ni Mami Cindy sa'yo. Salamat kasi palagi mong naalala si Mami kahit nasa malayo ako. Salamat din at lagi kang tumutulong sa nanay at papang. Mahal ka namin. Ingat ka palagi. Mag-aral kang mabuti. Wish ko sa'yo na always good health at lumaki ka ng may takot sa Diyos at maging mabuting bata. Mahal na mahal ka ni Mami Cindy. Love, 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 Mami Cindy. At kay Baby Aluka naman. Happy 9 months old, Baby Aluka. Love, Mami Cindy. So, ayan. So, ano mga basta sabihin mo kay Mami Cindy para makita niya? Salamat po, Mami po. Sabihin mo na. Sabihin mo na. Love you, Mami. Naging bago kayo rin yung isa pang pa-surprise. Sabi na kayo yung sabihin mo yung isa pang pa-surprise. Ha? Sabihin mo, I love you, Mami. Ito narinig. Sa atin yung narinig mo. Yung malakas, yung malakas. Mami. So, ayan, Lucas, meron pa akong sorpresa para sa iyo. Gusto mo ka ba ng isang sorpresa? Tatanungin muna ko, good ka ba sa school? Talaga? Mataas ang grades mo? Tingnan po. Minsan, bakit minsan na? Dapat palagi. Diba? Kaya sa susunod gagalingan para hindi lang yan ang surprise sa iyo. Hindi na. So, ayan. Eto, hilahin mo to ha. Dahan ba kasi tapos tayo? Dahan muna na. Ayan, dahan-dahan ha. Oops! Sige, dahan-dahan na. Sige, dalawang kamay, dalawang kamay. Dito ba isa? No! Ayan mo, dito mo. Dalito mo na. Tapos ganyan mo. Dito, yan. Sige. Oops, tama na, tama na. Oo, tama na yan, tama na yan. Sige pa. Yan, ubusin mo lahat yung hinagdan. Walang hinagdan. Dahan-dahan. Ako mga madalin. Hindi tatakbo yan. Yan, sige pa. Daming pera niya sa... Ay, gawin naman sa Sige pa. Okay, iba. So, happy birthday again, Lucas, and happy 9 months old, Lucas. In behalf of Surprise Mo Deliver ka by Miss Maylene Perlapay, we wish you all the best. At sana hindi pa ikaw huli nating pagkikita. Marami pang surprise ang karating. Ano? Diba? So, na-surprise ka namin, Lucas. So, happy birthday po ulit. So, guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel para lagi po kayo updated sa mga ina-upload namin na video sa araw-araw. So, lagi lang pong tatandaan. Keep safe, everyone. Every kissing is a blessing. God bless! Thank you po sa inyo. Ayan. So, guys, meron pa kaming isang pa-free dahil first year anniversary ni Surprise Mo
Maraming salamat po sa inyo. So, request naman po ako ng isang family, buong visitor family po dito sa harapan. Pwede pong forward tayo ng konti dyan para makita natin yung doctor. Okay, 1, 2, 3. O, Waki naman po, Waki. 1, 2, 3. Yun. May isang sigaw naman po ng happy birthday! Surprise in 1, 2, 3!